Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yes, yo! Boundary time na! Isa na namang maswerteng driver. Makinig. Lakasan ang volume ng inyong mga radyo. Eto na po mga kabisyo, ang maswerteng winner natin ng 1,500 pesos bilang boundary. Wow! Hindi na natin patatagalin at ang maswerteng nanalo sa ating Love Knows No Boundary walang iba kundi si UB Express driver Dave Javier Lamadrid! Wow! Congratulations! Ikaw ang maswerteng nanalo! Congratulations once again sa iyo, Dave Javier Lamadrid ng UB Express. Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries. Meron ka ng basic na 1,500 pesos. Wow! At syempre, pag nakarating ka naman dito sa loob ng 2 oras, dapat meron kang dala na walis. No. Pwedeng walis tambo o walis tingting. Meron kang choice. Dadagdagan ko yan ng another 500 pesos para ang iyong maiuuwi. Dave Javier Lamadrid ay sarado 2,000 pesos. Oras natin ngayon, 7:31 ang deadline mo ay 9:31. Dapat nandito ka na para makuha mo buong-buo na 2,000 pesos. Again, kung sino man po ang nakakakilala kay Dave Javier Lamadrid ng UB Express, alam ko binangunan ng biyahe nito eh. Okay, punta lang dito sa 90.7 Love Radio dito po sa CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. Eto na! Tuloy na natin ang ating kwentuhan. Pag-usapan na natin to! Naging mala superhero umano ang isang lalaki sa Southern Leyte simula nang magkabit siya ng CCTV sa labas ng kanilang bahay. Dahil sa ilang pagkakataon ay napatakbo siya sa labas dahil sa kanyang mga nakikita sa security camera. Oh no! Tang! Logica na natin to, Tang! Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Ano pang hinihintay mo? Logica mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic dapat na sa mga tahanan po natin ay meron po mga CCTV for our protection. Pero sa kabila po na pagiging protection natin, maaari din po itong makatulong kagaya po na lang ng mga paglutas ng ilang mga krimen na CCTV po ang naging susi sa pag-trace ng mga suspect na mga makawat manok. Hindi, totoo naman, di ba? Well, regarding naman sa kay Kuya na nagmala superhero, ano masasabi mo, Tang? Ay, feeling ko wala na siyang ginagawa kundi magbantay na lang ng CCTV. Well, posible din naman. Which is good naman, pero sana huwag nang maging obsession o addiction ang pagbabantay ng CCTV kasi parang lagi ka na lang nag-aabang dyan na sana may mangyari. Huwag naman ganun. Tama mga kabisyo, logican po natin. Ang addiction po sa pagmomonitor po ng CCTV kahit magulo po, kahit wala namang gulo yung lugar, ay maaring dulot po yan ng pangangailangan ng kontrol at seguridad. Pwedeng obsessive-compulsive tendencies o boredom. Ang mga tao po na may mga anxieties ay maaring makaramdam din po ng kapanatagan sa pamamagitan ng constant monitoring. Habang ang iba naman ay nagiging labis na nakatuon sa CCTV dahil sa pag-overestimate ng panganib o bilang paraan ng paglilibang. Diba?
Pero naman, meron namang iba, hindi security ang purpose ng CCTV at hindi rin CCTV ini-install. Ano yung ini-install, Tang? Hidden camera. Saan ini-install, Tang? Sa CR. Bakit sa CR ini-install, Tang? Kasi mamboboso. Aragoy! Maluoy ka. It is now 35 minutes after 7 o'clock. Ito po ang programang EDSA. Kasama pa rin po Diego Bandido. Right here, 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!